Biyaheng PITX to Tabaco City, Albay magsisimula na sa Linggo, Mayo 9, 2021. Ito ay ayon mismo sa Public Advisory ng PITX o Parañaque Integrated Terminal Exchange kahapon sa kanilang official Facebook page. Matatandaang noong nakaraang buwan ay mayroong 45 ruta na biyaheng Bicol to Manila ang pinayagan ng bumiyahe ng LTFRB subject sa requirements na hinihingi ng mga LGUs at ng ahensya. Subalit sa kasamaang palad ay tila naantala ito dahil na rin di umano sa muling paghigpit ng mga LGUs, bunsod na rin ng muling paglobo ng kaso ng COVID-19 sa National Capital Region o NCR. Gayunpaman, ayon naman sa ilang bus companies, patuloy nilang pinoproseso ang pagsasaayos ng mga requirements na hinihingi ng sa gayon ay tuluyan na silang makabiyahe. Samantala, para sa mga pasahero na uuwi ng Tabaco City, Albay, narito ang ilang mga paalala. Number 1, required mag-book in advance at least 2 days bago ang biyahe. Number 2, required ang magpakita ng negative RT-PCR o nasal antigen swab test result mula sa local health officer ng lugar na iyong panggagalingan. Dapat ay inisyo ang resulta sa loob ng 3 araw bago ang biyahe. At number 3, papayagan lamang makasakay ang edad 15 pababa kung essential ang biyahe. Sasailalim din sila sa antigen nasal swab test. Araw-araw, alas 7 ng gabi ang alis ng bus sa PITX. Narito ang schedule at contact numbers ng mga bus operators. Para sa May 9, May 10, May 11, May 12, May 13, May 14, May 15, at May 16. Dagdag pa ng PITX, limitado lamang ang biyahe bawat araw. Hindi rin papayagan ang mga walk-in passengers. Manatiling nakatutok para sa latest update sa Bicol Provincial Bus.